Good morning guys. Ang gawin na po natin ngayon, gawa po tayo ng mag-download ng sounds effect. Ito po ang vlog natin ngayon. Una-una po, welcome to my channel. Sino man makapanood nito, i-share niyo naman at saka subscribe and like kung magustuhan nyo. Kaya simulan na po natin. Una, punta tayo sa apps. Punta tayo sa YouTube channel. Ito, YouTube channel. Yan po, yan. Yan. Tayo dyan. Sandali lang po guys. Parang hindi po na-open yung data natin. Open muna natin yung data. Yan. I-research lang po natin yung yung title ng sounds effect. Lagay natin dito yung example, funny sound effect. Funny sounds effect. Itong comedy day guys. Yan. Example po ito guys. Ito guys. Try natin to. Yan. Tapos may nakita kayo dyan na yan. Yan guys. Yan. May share dito. Pindutin nyo po yan. Yan. Tapos may copy link dyan. Pindutin nyo rin po yan. Yan. Tapos lumabas kayo dito sa YouTube nyo guys. Punta kayo dito. Yan. Tapos balik naman tayo dito. Punta tayo sa Chrome. Dito Chrome. Yan. Tapos search natin dito. Dito ang MP3. Ano yun? Wala, ibig makalagot na kayo. MP3 juice na. Free download. Download. Yan, search natin. Pinutin natin to. Okay. Kita. Yan. Tapos dyan, pindutin nyo to. Yan, ilong press nyo lang. Yan. Space. Ano yun? Yan. Tapos, search. Hintay lang kayo. Yan. May download dyan. Pindutin nyo yan. Halo natin. Yan, pindut. Yun. Naka-check na siya. Punta tayo dito sa iMusic. Tingnan natin kung nandito na yun. Ito. Yan na siya guys. Ay, pakinggan natin.
Yun lang.